Welcome back to my YouTube channel, mga bro! Love. Welcome back to Jordan Games! Ang pag-uusapan naman natin today is all about the Air Jordan 1 Chicago OG 2015. Pero bago lahat, kung hindi pa kita subscriber, please like, share, subscribe, and hit the notification button as well para every time na magpo-post ako ng mga new videos, updated ka. At kung matagal ka na dito sa channel ko, thank you for sticking with me. So without further ado, let's watch this video till the end. Let's start! Okay mga bro, so I made this vlog, special tribute ko para dun sa last Monday episode ng The Last Dance. So siguro halos karamihan naman sa atin nakapanood nung episode na yon. As you can see on that episode ng The Last Dance, that is episode 5. So on that episode nakita naman natin na talagang they made a special tribute to the Air Jordan 1 Chicago. During, of course, everybody knows naman, no? This is one of the first pair. Isa to sa mga unang-unang pair na sinuot ni Michael Jordan during his rookie days. Especially during, as he mentioned on that episode, he wear this one during 1984 season. Then, yun yung rookie days niya. Tapos nung, yun nga, dun sa video na yun, dun sa episode na yun, sinuot niya uli itong pair na to during his last game sa Madison Square Garden versus yung New York Knicks. So, yun nga, dahil sabi nga ni Michael Jordan, last game na niya yon sa Madison Square Garden. So parang gusto niyang bigyan ng special yung game na yon. So sinuot niya nga uli yung isa sa pinaka-favorite shoes niya. Ito nga yon. So this is the Jordan 1 Chicago. This one is released during 1984. So on his last game of 1998, sinuot niya uli yung pair na yon. So, kita naman natin, 'di ba? Sabi nga niya doon sa episode na 'yon, kahit na yung paangaraw niya is bleeding na. So, sa sobrang sakit, hindi pa rin niya sinhinubad. Kahit nung halftime is masakit na talaga yung paa niya, hindi pa rin niya hinubad kasi nga ang ganda ng performance niya during that game. So, siyempre, lahat naman tayo, 'di ba, ganyan kahit kung naglalaro ka talaga, kung kahit masakit sa paa mo yung sapatos, pero kung maganda yung performance mo, maganda yung laro mo on that game, talagang titiisin mo na lang yung sakit eh. So lahat naman siguro tayo nasubukan yung ganyan. So yun nga, so siguro talagang performance wise hindi na rin hindi talaga, maski doon sa episode na yun nakita natin na yung performance wise hindi siya ganun kaganda ng panlaro. So talagang most din naman sa atin, hindi na natin ginagamit ito na panlaro. Usually, we're using this one for our lifestyle. Yung daily nating panglakad, panggala, or pamporma, doon na lang natin siya ginagamit. So yun na nga, bakit nga ba ako nagbigay ng tribute sa episode na yun? Of course, this is also my favorite pair din. Isa to sa mga paborito kong pair. And aside from that, of course, karamihan naman ng nanonood sa akin dito sa ngayon is mga sneakerhead din or yung mga gusto rin bumili. So ngayon nga, tinignan ko ngayon, I also check it after that episode, tinignan ko yung presyo niya ngayon sa ibang bansa, sa iba-ibang site, tinignan ko siya na talagang tumaas yung value niya after that episode. From nag-start yung before start of episode, nasa 837 ng or 800 plus lang something yung US dollar yung presyo nito, yung brand new. Then after that episode, nag-jump na siya to 1112. Yung pinaka-maximum nga is 1,500 US dollar na siya. So if you will convert it in Philippine money sa peso, around 78,000 peso na yung value nito ngayon.
Dahil nga sa episode na yon, of course alam naman natin na lahat ng mga pair na makikita natin sa mga episode pang darating and sa mga past episode na sinuot niya is talagang tataas ang value. Kaya kung ikaw ay nagbabalak magbenta or balak mong i-resell yung mga pair mo na part ng Last Dance episode, ito na yung pinaka best chance mo na makagain ng mas higher value dun sa pair na yon. Kasi yun nga, most of us na nakapanood nun, andun yung instinct natin na gusto natin bumili ng pair na yun. So, ang laki ng opportunity mo na maibenta mo siya ng mas higher price. So, yan ang tip ko sa mga gustong magbenta or gustong mag-resell ng mga pair nila, lalo kung brand new. This is your chance. Lalo na dito sa Air Jordan 1 Chicago. Kasi ito nga yung special mention on that episode. And then, parang on that episode, pinakabinigyan din niya ng tribute yung pair na Air Jordan ng Chicago niya. Special mention during that episode talaga. And then, kung nagbabala ka naman bumili, I can suggest, siguro, wag muna ngayon. Kung nagbabala kang bumili nitong pair na to or yung mga ibang pair na nandun sa episode ng Last Dance, wag ka munang bumili ngayon. Palipasin mo muna siguro yung mga after 2 to 3 months bago ka bumili, kasi ang talagang hype ngayon yung pair na mga sinuot niya dun sa episode na yon. Masyadong hype ngayon, masyadong mataas ang value niya. So, kung gusto mo makamura or medyo mas lower yung value na mabili mo siya, palipasin mo muna yung mga 2 to 3 months after ng all episode na maipalabas siya. Pero kung gusto mo talagang bumili, why not? So, if you have the budget naman, then you can purchase it even with a higher price. Pero, yun nga. So, this one is, maganda yung material naman niya eh. Maganda talaga yung material nito. Of course, everybody knows naman. And then, kung nagbabala ka rin mag-collect ng mga Jordans, retro, isa to sa mga sinasuggest din ng mga, even the other sneakerhead collectors. Kasi nga naman, compare mo sa mga ibang Air Jordan retros, na number retros na 1 to 14, isa to sa mga, even tumagal na siya ng mga decade or kahit 15 to 20 years or more than 20 years pa, hindi nasisira agad yung midsole niya or yung sole niya mismo. Hindi kagaya ng mga Jordan 2, 3, 4, 5, 6, 7, up to 11. Madaling masira yung midsole niya kasi nga minsan sa sobrang tagal na or even after 5 to 6 or to 8 years, nag-i-start na siyang mag-crumble or nag-umpisa na mag-powdery yung midsole. So, ayun. So, hindi siya ganun tumatagal. Compare ngayon, makikita nyo nga, may mga nag-collect pa ng way back 1985 hanggang ngayon, wearable pa din talaga hanggang ngayon or pwede pang isuot, pwede pang gamitin yung mga real OG or yung mga original pair na release during 1984 or 1985 season talaga. Na during that time na nirelease talaga yung first pair na ganito. So yung mga Breds, all the Jordan 1 talaga na pang collection talaga siya kung nagbabala ka mag-collect, na hindi naman masayang yung pinambili mo kung nangihinayang kang lumipad yung pera mo, masayang kasi nga after mga 3 to 4 or 5 years mag-solcep na siya. Kasi ito, even mag-solcep siya, nakatahi yung midsole nito. So hindi siya mag talagang bubuka. Compared mo do sa ibang Jordans na of course alam naman natin na from Jordan 2 up to 14 or lahat ng mga Jordan pair na if I can remember, hindi na siya stitch or hindi na tahi yung midsole. So Jordan 1 lang talaga yung nakatahi. And then yung sole din nito is hindi siya nagpa-powdery or hindi nagka-crumble. Hindi gaya ng mga Jordan 2 and then di lahat ng mga ibang pair niya na talagang madaling mag-crumble or nagpupulbus na siya later on. So, nasasayang lang. Hindi mo na rin siya magagamit. Ang mapipilitan ka na lang doon is papalitan mo siya ng hanap mo siya ng ibang midsole or ibang sole. Papalitan mo talaga siya. So, going back to the pair mo, mga bro. So, as you can see naman, this one is released during 2015. Itong pair ko is released 2015. So, yun nga, yung tinignan natin sa StockX,
and tinignan natin sa ibang site sa US, nag-raise na siya, tumaas na yung price niya from 800 to $1,500, ha? So ganoon na siya kataas ang value nito. Kasi most of us naman, alam din naman natin na talagang limited din yung release nito. Hindi nga siya na-release dito sa Pilipinas. Hindi na-release to dito sa Pilipinas. This one, I purchased it in Japan. Doon lang siya na-release din. I don't remember some of other countries in Asia. Pero sa Pilipinas, hindi talaga siya na-release. So, kaya napaka-hype din itong pair na to. Ang hirap na rin makahanap sa ngayon ng brand new nito. Siguro kung bibili ka ng value ng brand new nito, talagang mataas ang value kasi nga hindi siya na-release dito sa bansa natin. Kaya ganun siya ka-limited. Napaka-limited nitong pair na to compared dun sa mga ibang na-release na Shopee Backboard, Royals, Breads, and then even with the other Jordan 1 pair na sumunod na dito, talagang marami na siya. Even nirelease din siya dito sa Pilipinas. So ayun nga mga bro, so pakita ko rin sa inyo yung on-fit kong review dito. So, I think, mga bro, that's it for today. Maraming salamat. Ingat parate. God bless.